Sa pinagpalang Wednesday morning, mga katots, sa ngayon pong Miyerkules ng umaga, ang ating magiging simpleng tanong ay uh, anong excuse mo? Anong excuse mo? Bakit? Dahil ang ating ebanghelyo hinango kay San Lucas kabanata siya mga talata 57 hanggang 62 ay patungkol po dito sa mga taong nagsasabi kay Lord, susunod kami sa iyo. Pero ang lumabas, yung mga nagsabing susunod sa kanya, nagkaroon ng kanya-kanyang dahilan para hindi sumunod sa kanya. Eh, di ba may kasabihan na sabi, ang ayaw may dahilan, ang gusto may paraan. Pero kung naniniwala, may gitna pa ako doon. Hindi siya yung tapos na dalawang yun lang. May gitna pa alin yun, mga nag-aalangan. Eh, mga kapatid, ang tanong nga ay, anong excuse mo? Dahil sa gitna ng pag-aalangan natin na gawin ang kabutihan, na maging mabuti, na sumunod sa Diyos, may excuse ba tayo? At di lang yon. Hinahayaan ba natin yung dahilan, yung excuse ang mangibabaw sa atin? O kaya ay tayo ang gumagawa ng paraan para malampasan ang dahilan, ang excuse? Alam niyo mga kapatid, it's a matter of deciding. It's a matter of offering ng self. Kasi bakit? kahit naman po yung pagda ganyan din eh. Uh, gustuhin man nating mag-diet, pag hindi natin pinag ng buo, tayo mag-aalangan. Mga kapatid, papayat, tataba, papayat, tataba, papayat, tataba. Tingnan nyo si Bishop, mataba, papayat, tataba. Eh, alam niyo it's the same in the life na meron tayo when it comes to becoming good, being good, and following Christ. Eh, nasa atin na po yan. Laging may excuse. Ang tanong na lang, ay kung tayo pangingibabawa ng excuse, o tayo, malalampasan natin ng excuse. The smallest to the biggest, laging meron yan. So, sana ma-realize mare natin how important God is sa ating buhay. How important it is to be good and to become good. So, kung mahalaga sa atin talaga yan at kita natin, eh di, malalampasan natin ang ating excuses. Eh, at the end, mga kapatid, wala na tayong excuse pag humarap tayo sa Diyos. Okay po, sana. Dito palang lang, lampasan na. Okay, so balik siyempre tayo sa aking panyay sa inyong maging cyber missionaries. Mag-evangelize po lagi sana through social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day. Ating YouTube channel na TFT, The Bless and Blessing at ang ating TikTok at Thought for the Day. Pagbati natin sa mga may birthday kay Christine Rosales Almares. Sa aking pinsang kay Ate Charo Unite. Ganyan na Kisha Ayen, kay Aurora Balmes, kay Mam Ma Tet Perse kay Francis Vergara na aking dating classmate, kay Ellen Quindosa, kay Dane Loreno at kay Roylan Sadikon. Happy birthday sa inyong lahat at blessings. At syempre po, sana po patuloy nyo po kami ipagdasal. Ako at ang mga pari ng Diocese of Buak, sapagkat patuloy pa rin po kami nag-retreat. At kami naman po ay nananalangin din para sa inyo. So please include us in your prayers. Also include in your prayers lahat na nangangailangan ng panalangin. Lahat ng may pinagdadaanan, karamdaman man o pagsubok sa buhay. At gayon na rin, panalangin para sa kapayapaan sa Ukraine. At syempre, kung tayo na may hindi nagpapadala sa excuse at sumusunod naman tayo kay Lord. Always be blessed and be a blessing. Itu kailan.